Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ako ang inyong kapatid sa pananampalatayang Islam, Nasruddin Abu Haneen ibn Abdullah, nakasalukuyang nag-aaral sa Qasim University dito sa Saudi Arabia. Nais kong talakayin ang mahalagang paksa na napapanahunan sa ngayon na pinag-uusapan ng ilan. At ito ang paksa hinggil sa bid'ah. Meron bang mabuting bid'ah sa relihiyong Islam? Ito ay katanungan. Meron bang mabuting bid'ah sa relihiyong Islam? Dahil merong mga scholar daw sa ibang sekta na kanilang ipinapangaral o itinataguyod na meron daw mabuting bid'ah at nagbabanggit sila ng mga batayan. Ito ba ay may katotohanan? Bago ako magbigay ng ilang mga batayan sa ating pananaw na walang mabuting bid'ah sa Islam. Lahat ng anumang uri ng bid'ah sa Islam ay ito ay kaligawan, ito ay ipinagbawal, ito ay kaligawan. Ibig sabihin walang mabuting bid'ah sa Islam. Bago ako magbibigay ng mga batayan mula sa Quran, hadith, kasabihan ng mga sahaba, ridwanullah alaihim, at mga ulama, mga mapagkakatiwalang mga scholar mula sa mga salafus salih, sahaba, tabi'in at tabi'in. Nais ko munang talakayin para maunawan natin, dapat nating bigyan ng kahulugan, definition, ang term na bid'ah. Kasi kapag hindi natin naunawaan ang kahulugan ng bid'ah, dito nagkakaroon ng maling pananaw. O kaya nahatulan natin yung isang gawain o bagay na bid'ah dahil hindi natin naunawaan kung anong ibig sabihin kahulugan ng bid'ah. Kapag ang ating mga scholar, kapag binibigyan nila ng kahulugan ang isang term o terminolohiya, ay nagbibigay sila ng literal na kahulugan at yung istilah o kaya syar'an, yung kahulugan hinggil sa pananaw ng Islam na may kinalaman sa relihiyon. Anong ibig sabihin ng bid'ah sa literal nitong kahulugan? Ito ang mahalagang bigyan natin ng linaw. Sabi nila ang bid'ah ay, ang literal niyang kahulugan ay jadid, bago, new sa English. Bago, new, jadid. Anumang ibinago o kaya anumang bagong inimbento na mga bagay na may kinalaman sa makamundo. Katulad, like for example, ng sasakyan, eroplano. Dati walang sasakyan, walang eroplano, no? Nung na-discover o kaya nilikha itong mga ginawa itong mga makabagong bagay o teknolohiya, cellphone. Sa literal ito tinatawag na bid'ah kasi ang ibig sabihin ng bid'ah is yung bagong in-invent o inimbento. So ito ay may mga kinalaman sa makamundo. Anong hatol ng mga bagay na ito? Ang hatol ng mga paggamit sa mga bagay na ito ay ang original niya ay ibaha. Ipinahintulot pwede. Ipinahintulot na gamitin itong mga bagay na mga bagong teknolohiya o mga bagong bagay na naimbento ng mga ilang ng mga tao. Nakatulad ng ating inalimbawa, cellphone, sasakyan, eroplano, pati yung mga itong paggamit sa social media. Anong hatol nito? Ito ay ipinahintulot. Ipinahintulot. Ito ang original niya. Al-aslu fil adats ay libaha. Ang original na hatol ng mga adat, yung mga kaugalian, yung mga inimbento, mga gawain, ay ito ay ipinahintulot. Magiging haram lamang ito depende sa paggamit. For example, kung ang cellphone ay gagamitin sa masamang gawain, masamang hangarin, ito ay magiging haram. Ganon din ang sasakyan, mga bagong teknolohiya, paging ang social media. Na ang hatol ng social media, katulad ng paggamit ng Facebook, ito ay pinahintulot. Kailan magiging haram? Kapag ito ay ginamit sa masamang hangarin o masamang gawain. So ito yung bid'ah. Walang kinalaman sa relihiyon. Yung mga ganitong mga halimbawa, mga sasakyan, mga cellphone, mga camera, mga ano pa mang mga may kinalaman sa makamundo na ibinabagong imbento, ay ito ay pwedeng ipinahintulot sa akin. Pinahintulot sa atin na gamitin para samantalahin sa mabuti na makakabuti sa atin. Ngayon, anong ibig sabihin ng bid'ah sa syara o istilah
no, yung pananaw ng relihiyong Islam sa bid'ah, yung may kinalaman sa relihiyon. Ang ibig sabihin ng bid'ah sa relihiyong Islam ay ano pa mang katuruan o gawaing pagsamba na idinagdag, ipinangaral na walang batayan mula sa mga batayang pinagbabatayan ng relihiyong Islam, katulad ng Quran, Sunnah at mga kasabihan pananaw ng mga sahaba ridwanullahi alaihim. Ito yung bid'ah. Ano pa mang gawain na ito ay itinuturing na pagsamba kapag walang batayan mula sa Quran at Hadith at mga kasabihan ng mga sahaba, ito ay may tuturing na bid'ah. Ito ay may tuturing na bid'ah. So dapat natin bigyan diin yung katagang gawaing pagsamba. Iset aside na natin yung mga bagay na may walang kinalaman sa relihiyon, yung mga kaninang binigay natin na halimbawa. Kaya nabanggit sa athars, sa ilang hadith, na antum a'lamu bi umur dunyakum, kayo ang higit na nakakaalam sa mga bagay na may kinalaman sa makamundo. Ngunit sa relihiyon, yung mga bagay, mga gawaing pagsamba na may kinalaman sa relihiyon, hindi nararapat na gumawa, hindi magiging katanggap-tanggap ang ating mga gawaing pagsamba kapag hindi sumang-ayon sa sunnah ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam o di kaya hindi sumang-ayon sa Quran, yung mga pinagbabatayan ng ating relihiyong Islam. Kasi mayroong pamantayan na tinatawag ng ating mga scholar, al-ibadatu tawqifiyah, na hindi maaaring gumawa ang isang tao ng gawaing pagsamba maliban na lamang na ito ay may batayan mula sa Quran, Hadith. Kaya kung may gagawa ng pagsamba, kailangan siyang magbigay ng dalil. Dahil ang original, ang pamantayan na sinabi ng ating mga scholar, al-aslu fil ibadat at tahrim. Ang saligan o kaya ang original na hatol ng mga gawaing pagsamba ay ipinagbawal. Anong ibig sabihin nito? Hindi ka maaring gumawa ng pagsamba maliban na lamang na meron kang pinagbabatayan. Katulad, like for example, ng usapi sa Maulidun Nabi. Anong hatol ng Maulidun Nabi? Kailangan yung mga taong naggumagawa ng Maulidun Nabi, sila ang magbibigay ng dalil. Kasi ang gawaing Maulidun Nabi, itinuturing nila itong pagsamba. So, kapag itinuring nila itong pagsamba, kailangan sila ang magbigay ng dalil. Kaya nga, inatulan ng ating mga scholar na itong gawaing Maulidun Nabi ay bid'ah kasi walang batayan mula sa Quran, Hadith at mga sahaba. Katulad ng ating natalakay sa mga naunang video natin hinggil sa hatol ng Maulidun Nabi. So, iyan ay isang pamantayan. Al-ibadah tawqifiyah. Hindi maaaring gumawa ng isang alipin o isang Muslim na gawaing pagsamba maliban na lamang na ito ay sumang-ayon sa Quran at sumang-ayon sa Hadith at sumang-ayon sa mga kasabihan, pananaw, ijma ng mga sahaba ridwanullahi alaihim. Ngayon, ang tanong, mayroon bang mabuting bid'ah? Ito ang paksa natin. Pauna natin ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, magbanggit tayo ng mga batayan mula sa Quran at Hadith. Kasi ang stand natin, walang mabuting bid'ah, lahat ng bid'ah ay masama. Kapag sinabi natin lahat ng bid'ah ay masama, is yung bid'ang o kaya gawain na may kinalaman sa gawain pagsamba. Isit aside nyo na yung mga bagay na may kinalaman sa makamundo. Hindi ito ang ating pinag-uusapan. Kasi ang pinag-uusapan natin, mga gawain may kinalaman sa relihiyon, mga gawaing pagsamba. Kapag sinabi natin kullu bid'ah, dalala, lahat ng gawaing pagsamba na walang batayan ay bid'ah. At lahat ng bid'ah ay kaligawan. Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. Sa ayan na ito, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa malapit ng kahulugan, ginawang kompleto ni Allah subhanahu wa ta'ala ang Islam. Nang pumanaw ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ganap na ang Islam sa lahat ng aspeto nito. Kaya sinumang mag-angkin ng gawaing pagsamba na wala sa katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ito hindi magiging katanggap-tanggap. Dahil nang kunin o kaya nang pumanaw ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na kompleto na ang relihiyong Islam. Hindi na natin kailangan ng iba pang katuruan, iba pang panuntunan dahil ganap na. Kaya anong sinabi ni Imam Malik
rahimahullahu ta'ala hinggil sa ayat na ito, bilang pagpapaliwanag niya sa ayat na ito, sabi niya, man amila fil islami bid'atan yarahu hasanah. Napakaliwanag. Sino mang gumawa sa Islam na gawain na kanyang pinaniwalaan na ito ay mabuting pagsamba. Sino mang gumawa ng gawain sa Islam na bid'a na kanyang itong nakikitang mabuting bid'a o mabuting gawa, faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Subhanallah. Katotohanan na inakusahan niya ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng khiyana, na ibig sabihin ay hindi, para niyang inakusahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroon siyang hindi na iparating na ilang katuruan, o kaya mayroon siyang hindi nagampanan na katungkulan, o kaya mayroon siyang hindi na iparating na panuntunan o relihiyon. Kaya wala nang mabuting bid'ah. Walang mabuting bid'ah sa relihiyong Islam. Napakalinaw na sinabi ng Imam Malik rahimahullah ta'ala. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Iyyakum wa muhdathatul umur. Iwasan nyo ang mga ibinago sa relihiyong Islam. Dahil kullu muhdathatin bid'ah, lahat ng ibinago, idinagdag sa relihiyong Islam ito ay matatawag na bid'ah. At kullu bid'atin, lahat, sabi ng mahal na propeta, lahat na nakapag-aral ng Arabic, naunawan niya ang ibig sabihin ng lahat. Kullu bid'atin dalala. Lahat ng uri ng bid'a ay kaligawan. Wa kullu dalalatin finnar. Lahat ng kaligawan ay sa impyerno apoy. Mula sa hadith, sa ayat na ito at pagpapaliwanag ni Imam Malik at iba pang mga scholar, hindi na natin babanggitin yung iba pang mga kasabihan ng mga scholar, mapapagtanto natin mula sa ayat na ito at sa hadith na ito na walang mabuting bid'ah. Lahat ng gawaing pagsamba o lahat ng gawaing bid'ah ito ay masama at kaligawan. Ano sinabi ni Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu? Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Kayo, inyong panghawakan ang sunnah ng inyong propeta at huwag kayong gumawa ng bid'ah. Faqad kufitum. Dahil kumpleto na, naging ganap na ang lahat ng aspeto ng inyong pamumuhay, ng inyong relihiyon. So, wala talagang mabuting bid'ah. Lahat ng ano pa mang bid'ah ay lahat ito kaligawan, lahat ito masama. Walang mabuting bid'ah. Mula sa mga binanggit natin. Kaya tandaan nyo ang saligan natin. Huwag kayong magpalinlang sa mga taong nagbabanggit ng mga scholar na may mga scholar daw na kanilang hinati o binahagi, hinati ang bid'ah sa 5 o dalawang uri o dalawang klase, mabuti at masama. Mga scholar nila na mga nahuli. Tandaan nyo na ang ating pinagbabatayan, ang ating pinagkukunan, main source ng ating relihiyon, Quran, Hadith, at yung mga pananaw ng mga sahaba. Kahit sino pa mang scholar, kapag nasalungat niya, itong mga batayan natin, hindi natin tatanggapin. Dahil ang saligan natin, ang ating pinagkukunan ng ating relihiyon sa lahat ng panuntunan nito, ay ang Quran, Hadith, at ang mga napagkaisa ng mga sahaba, radiyallahu anhu. Kaya sino mang mag-angkin, kahit sino pa man yan eskola, dahil ang mga scholar natin ay hindi mga sagrado na hindi nagkakamali. Maging ang 4 na imam sa Salafus Salih, si Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, naiulat na kanilang sinabi na kapag ang aking madhab ay nasalungat niya, ang aking pamamaraan, ang aking pananaw, ang aking opinyon ay nasalungat niya ang hadith, itapon nyo ang aking opinyon, ang aking pananaw, panghawakan yung hadith. Yan ang habilin ng ating mga imam, ang ating mga napapanaligan scholar, na maging sila hindi nila inangkin ang perpekto, dahil maging sila ay nagkakamali sa pag-unawa. Kaya kapag meron daw usapin sa Islam na meron silang nasalungat sa mga batayan mula sa Quran, Hadith, itong panghawakan natin kahit sino pang eskola. Kahit sino pang eskola. So, ito mga nabanggit natin na mga batayan,
mula sa Quran, hadith, kasabihan ng sahabi at mga kasabihan din, pananaw din ni Imam Malik, na kabilang si Imam Malik sa Salafus Salih, yung 3 henerasyon na pinuri ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At itong mga eskola na kanilang binabanggit, mapapansin nyo na pagkaraan ng mga Salafus Salih, meron silang mga pananaw na tawag ba dito, salungat sa mga pinagbabatihan ng ating relihiyong Islam. Kaya kapag sinasabi silang mga dakilang scholar na nagparating sa atin sa Islam, kahit sino pa man yan, kapag nasalungan niya itong mga nabanggit natin, ang lubos natin panghawakan itong mga nabanggit natin na pinagbabatihan natin, Quran, hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngayon mga kapatid, marami silang pinagbabatayan o kaya mga syubha, mga katwiran o mga pinagbabatayan hindi naging malinaw sa kanila, mga syubha nila na meron daw mabuting bid'ah. Pinagbabatayan na mali ang kanilang pag-unawa dito. Una nilang pinagbabatayan, yung kasabihan daw ni Umar bin Khattab doon sa Salatul Tarawih na sinabi niyang ni'mal bid'ah hadhihi. Sadyang napakabuting bid'ah ito. Anong kwento rito sa kasabihan ni Umar bin Khattab? Sa panahon ni Umar bin Khattab o sa panahon ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at kasama ang mga sahaba sa panahon ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, noong huling Ramadan, nagsala ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, o kaya noong Ramadan sa panahon ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sinalahan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang Salatul Tarawih kasama ang mga sahabin ng jamaah. Pagkaraan ng 2-3 gabi, hininto ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at tinanong siya ng mga sahabi, "Ya Rasulullah, anong dahilan?" Ang kabuuan ng hadith, sabi niya, ako'y nangangamba na baka maging iobliga sa inyo itong Salatul Tarawih. Kaya ininto ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pagkaraan ng mahal na propeta, pagkaraan ni Abu Bakar, walang Salatul Tarawih. Nung dumating ang panahon ni Umar bin Khattab, nasa buwan ng Ramadan, nagkataon, dumating si Umar bin Khattab sa masjid sa gabi ng buwan ng Ramadan, na nagsasala yung mga sahabi, mga tabi'in ng individual na sala, nang tanungin ni Umar bin Khattab, kung di ako nagkakamali si Ubay bin Ka'ab, sabi niya, ano itong salang kanilang sinasalahan? Sabi niya, ito yung Salatul Tarawih na sinasalahan dati sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero sinasalahan nila ng individual. Inutusan siya ni Umar bin Khattab, sa susunod na gabi, ipunin mo sila ng Salatul Jamaah. Noong pagkaraan ng isang gabi, dumating ulit si Umar bin Khattab, nadatnan niya na inipon sila ni Ubay bin Ka'ab ng Salatul Jamaah na katulad na ginawa ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam nang siya ay nabubuhay. Sinabi ni Umar bin Khattab, ni'mal bid'ah hadhihi, mabuting bid'ah ito. Ang tinutukoy niyang mabuting bid'ah ito is magandang bago itong gawain. Ibig sabihin literal yung tinutukoy niya rito. Sadyang napakandang itong bagong inyong ginawa. Pero nangangulugan ba yun na bid'a yung Salatul Tarawih na ang unang gumawa nito ay si Umar bin Khattab at ang mga sahaba sa panahon ni Umar bin Khattab? Hindi, dahil ang Salatul Tarawih ay meron na siyang saligan. Meron na siyang original na batayan o saligan. Dahil yung unang inkinuwento natin na maging sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinalahan niya yung Salatul Tarawih kasama ang kanyang mga sahaba, ngunit hinto lamang niya. So hindi bid'a yung Salatul Tarawih batay doon sa sinabi ni Umar bin Khattab, dahil ang Salatul Tarawih ay may batayan na siya, meron na siyang original na saligan o batayan na hindi ito ibinago ni Umar bin Khattab. At yung sinabi niyang ni'mal bid'ah hadhihi ay literal yun. Dahil siya ay namangha siya sa ginawa ng kanyang mga sahabat, dahil matagal nang hindi nasalahan ng Salatul Jamaah ulit ang Salatul Tarawih. Kaya nung binuhay nila yung sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, napakagandang bagong gawain ito. Dahil nakalimutan itong gawain na ito, itong Salatul Tarawih. Kaya walang batayan sa kasabihan na ito ni Umar bin Khattab. Dahil yung sinabi natin kanina na yung bid'a is walang batayan. Hindi po ba yung sinabi natin ang bid'ang gawain, bid'a na gawain ay yung walang batayan. Pero yung Salatul Tarawih na ginawa ni Umar bin Khattab at ni Ubay bin Ka'ab sa panahon nila, wala bang batayan? May batayan.
Kasi ginawa na ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, binuhay lamang, nireform nila sa panahon ni Umar bin Khattab. Kaya walang batayan dito mga kapatid. Huwag kayong maniniwala sa kanila. Pangalawang kanilang pinagbabatayan ay yung sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, man sanal fil islami sunnatan hasana falahu ajruha ila akhir al-hadith. Sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sino gumawa ng mabuting pamamaraan ay meron siyang gantimpala at sa sinumang gumawa nito ay meron siyang gantimpala. Ngayon, sabi nila, sunnatan hasana, sabi daw ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Meron daw mabuting pamamaraan. Kaya sa hadith na ito, sabi nila, ay mayroong mabuting bid'ah. Kung inyong maalala, ito ring hadith na ito, pinagbabatihan nila sa gawaing Maulidun Nabi, na tinutunin ng Maulidun Nabi ay mabuting bid'ah. Ito ba'y may katotohanan? Ganun din yung sagot natin. Bago natin sagutin, anong kwento sa hadith na ito? Itong hadith na ito, sinabi ito ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam noong may mga taong dumating sa Madina mula sa malayong lugar na mga dugha, mga mahihirap. Nakikita sa kanila yung pagiging mahirap nila. Nagutos sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na magbigay kayo ng sadaka sa kanila. Nung una walang tumugon, pero may dumating na ansari na nagbigay sa kanila ng sadaka mula sa iba't ibang uri ng kanyang ari-arian. Nung makita ng ibang sahaban, nagunahan sila. Subhanallah. At yung kwento, nagsalaysay ng hadith na ito, sabi niya, nakita ko sa mukha ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam yung pagkagalak sa ginawa ng sahabi na yun, na siyang naging huwaran. No? Kaya sila'y nagunahan sa mabuting gawain. Kaya binanggit niya yun. Sinumang gumawa ng mabuting pamamaraan ay meron siyang gantimpala, at sinumang sumunod nito, gumawa nito dahil sa kanyang ginawa, ay meron din siyang gantimpala doon sa mga taong sumunod sa kanya. Ang tanong dito, ano yung ginawa ng sahabi? Kawang gawa. Ang kawang gawa ba ay bagong ginawa lamang yun ng sahabing yun, o meron ng batayan bago pa mangyari yun? Merong batayan. Kaya dahil ang kawang gawa, sadaka, ay ito ay may original ng katuruan bago pa gawin ng sahabi na ito. Meron ng mga ayat, mga hadith na hinimok tayo ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na magbigay ng kawang gawa. Pero ang tinutukoy niya doon sa hadith na iyon ay sinumang buhayin niya yung nakalimutang sunna o nakalimutang aking pamamaraan. Buhayin niya, i-reform niya ulit. Pagkaraan na makalimutan ng tao, no, kapag ginawa niya yung nakalimutang sunna tumahjura, napabayang sunna, sinumang sumunod sa kanya, gawin nila yung ginawa ng taong to, meron siyang gantimpala. Yun ang tinutukoy doon sa hadith. Kaya walang batayan sa hadith na ito na mayroong mabuting bid'ah. Walang batayan sa hadith na ito. Dahil yung ginawa ng sahabi na yun, na kawang gawa, meron na siyang batayan. Ngunit yung mga bid'ah na ginagawa ng ilan, na hinatulan ng mga bid'ah ng ating mga eskola, katulad ng Maulidun Nabi, walang batayan. Kaya ito'y mahatulan na bid'ah. Kasi yung sinabi natin na bid'ah, sa mga gawaing pagsamba, ay walang batayan mula sa mga pinagbabatayan. Kapag yung gawaing pagsamba, na tinuring itong gawaing pagsamba na walang batayan, mula sa Quran, hadith at mga sahabi, ito ay bid'ah. Ito ay bid'ah. Pero may mga gawain may batayan sa Quran, itong mga pinagbabatayan natin, hindi matatawag na bid'ah. Bakos ito ay katuruan. Pero yung mga hinatulan ng mga ating eskola, katulad Maulidun Nabi, wala po itong batayan. So itong mga pinagpangatwiran nila, itong mga nabanggit natin, pangunahing binabanggit nila, wala pong batayan dito. O kaya itinutukoy sa hadith na ito o sa kasabihan ni Umar bin Khattab na mayroong mabuting bid'ah. Wala po talagang mabuting bid'ah. Dahil sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala. Lahat ng uri ng pagsamba na idinagdag o katuruan inimbento, okay, dinagdag sa katuruang Islam ay ito ay hindi makatanggap-tanggap at hindi ito ay kaligawan. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Man ahdatha fi amrina hadha laysa minhu fahuwa rad, o man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Sino mang gumawa ng gawain pagsamba na hindi sumasang-ayon sa aming katuruan, ito ay mardud, hindi katanggap-tanggap. Bagkus ito may pagkakasala ang taong gumagawa nito. At wag niyang sabihin na meron siyang gantimpala dahil mabuti ang hangarin niya. Tandaan natin yung dalawang kondisyon ng mga mabuting gawain na hindi dapat magkahiwalay ito. Ang ikhlas at ang mutabaah.
Kahit pa mabuti ang hangarin mo sa ginagawa mo, kung hindi ito sumang-ayon sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, huwag mong sabihin, huwag mong asahan na minamahal ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang pagmamahal ni Allah o pagmamahal sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang ginawang batayan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagsunod sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kahit pa may taong gumagawa ng pagsamba, ngunit ito ay bid'a sa lungat sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kahit pa sabihin niya may mabuti ang kanyang hangarin, huwag niyang asahan na mayroong gantimpala ito, bagkus nasasadlak lamang siya sa pagkapuot o kaya galit, kapanagutan, kasalanan mula sa mga kasalanan. Anong sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala? Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. O Muhammad, sabihin mo sa kanila na kung tunay nilang minamahal si Allah, sundin nila ang iyong mga sunnah. Ibig sabihin, ginawang batayan ang sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, yung pagsasabuhay ng sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay itong tunay na batayan para makaptan natin ang kaluguran pagmamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hanggang dito na lamang naway napulutan natin ng aral. So wala po talagang mabuting bid'a. Lahat ng ano pa mang bid'a ay ito ay masama, kaligawan, at lahat ng kaligawan ay sa impyernong apoy. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.